yung prices natin at nag-sum up po ito na as high as 14 pesos per liter ang in-increase. At kahapon, during the hearing dito sa atin din sa Ways and Means, nakumpirma po natin na ito ay aabot ng 20 pesos per liter. Pero Mr. Chairman, muli po, inuulit ko po, hindi pa dapat nag-increase ang oil company kasi yan po ay stock pa rin. Yung pong oil o yung diesel at gasoline na in-increasean nila ngayon ay nabili pa nila bago nagkagera sa Iraq. Ang presyo pong sinusunod nila ay mababa pa. At sinasabi rin naman, even the Bureau of Customs has confirmed na mayroon pa tayong isang buwan na stock dito at nagdatingan ng mga langis. So I see no reason kung bakit habang ang gobyerno natin, ang Pangulo natin, ay naghihirap at humahanap ng paraan, andong sususpend yung excise tax, even the VAT, at ang taong bayan po ngayon ay nagsihigpit na ng sinturon at naghihirap na rin ang mananakay natin nag-aangalan na ang oil company naman, ang cartel naman ng oil company ay tuloy-tuloy lamang sa pagtaas ng presyo ng walang pakundangan. At according din kahapon sa hearing, lumabas po na meron silang kasunduan na every Tuesday nila itataas or ibababa ang presyo ng langis, ng gasolina or diesel. So malinaw po, Mr. Chairman, na itinaas nila ngayong araw na to ang gasolina, diesel, samantalang nabili nila yun bago pa nagkaroon ng gera sa Iraq at ang basihan ng presyo nila ay mababa pa. So kung titignan po ninyo, for every depo na may laman na halos 5 million liters, ang kada depo po ay kikita ng 100 million kada oil company na mayroong stock na 5 million liters. Yan po ang katotohanan natin. At sa 10 million liters po, that is already 200 million pesos ang kikitain nila dahil dito sa sitwasyon natin na mayroong gera sa Iran. That's all, Mr. Chair.